Masusi ng iniimbestigahan ng DENR kung sino ang nasa likod ng drainage na naging sanhi po ng masangsang na amoy sa paligid ng Manila Bay. Si Luisa Erispe sa detalye. Rise and shine, Luisa. Gayana, isang illegal na butas na nagsisilbing imbornal ang natagpuan ng Department of Environment and Natural Resources dito sa Manila Bay. Dahil dyan ay nagbabala ang ahensya sa mga establishmento na mananagot kung sino man ang nasa likod nito. Malaking butas, may masangsang na amoy at naglalabas ng maruming tubig. Ito ang bumungad sa DNR kahapon sa kanilang pag-iinspeksyon at hanggang ngayon hindi pa rin natatakpan ang butas kaya talagang masangsang ang amoy sa paligid ng Manila Bay. Ayon sa DNR, malaking perwisyo ito sa ginagawang rehabilitasyon ng Manila Bay. Kaya naman, nagbabala si DNR Secretary Roy Simatu sa mga establishmentong nakapaligid sa lugar na kung sino man ang lumabas sa investigasyon na nasa likod ng illegal na butas at ginawang imbornal ang Manila Bay ay hindi siya magdadalawang isip na ipasara ito. Samantala, puspusa naman ang ginagawang rehabilitasyon sa Bay. Ayon sa DNR, sa ngayon ay on track ang proyekto dahil sa kabila ng COVID-19 pandemic, nagtuloy-tuloy ang paglilinis at pagsasaayos dito. Inaasahang sa January 29 ngayong taon, matatapos na ang paglalagay ng dolomite dito. Tinitignan din nila na maibalik ang makasaysayang nilad mangrove tree sa Manila Bay sa may parte ng Baseco Lagoon sa Tondo, Maynila bilang bahagi ng rehabilitasyon. Dayan, sa ngayon naman, kahit medyo masangsang nga yung amoy ng tubig dito sa parting ito ng Manila Bay, ay marami pa rin tayong nakita ng mga residente kanina na naglalakad-lakad, nag-e-ehersisyo dito sa umaga para nga para na rin makita yung magandang view at makapag-ikot-ikot na rin dito sa Maynila. Dayan. Maraming salamat sa iyo, Luisa Erispe.